Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Okay, sagodayon nga ron ti surat, ti pagkasaritaan, ni pagayam tayo nga June, nga napauluan, ita, taawan kan. Dear Manong Nemi. Nang ngagmimanen Manong Nemi, da kami ngagkapsat siyak kani ading ko nga Heidi idi ta makasardeng ti tricycle nga nagluga nami nga dapan nagbasa. Third year high school Manong Nemi idinto ta first year high school ni Heidi. Idi nagap-apa manen datatang kininanang. Kastaon naman manen Manong Nemi ti kinapigsat ti binugkaw da. Kita igtaglawlaw Manong Nemi, adumat dagiti tao nga makangkangig kadagita nga panagap-apa dagiti naganak kada kami. Nulabsak tagsaw Manong, awam pa iti aldaw sanda nga agapa. Nangruan no nakastoy nga oras iti malem, siguro nakainom manin ni tatang. Siguro kadawatan na manin ni nanang tigatang na ti arak mo isugal na. Ni nanang Manong, awamat pangalaan na. No di manglo tilaba. Pasari ba panagangkat itinateng sana mapanilako. Idinto ta ni tatang imbes nga agtrabaho Manong Nemi ngem agbartek kedi nga agsugal. Masurunak pagid din Manong no naduma no maminsan ket dakdakela kumapal ngem isuna ket danog ako nda tama. Imbaga tasan na nga dangran ni nanang. Ngem once nga dangran na makita na. Kabilik mo. Sige, umaga natin ko. Manong, anta pala sumsumro. Abay, kita, nakatitilang da binog ka manin, daranang kinitatang. Bakit numapanta ganawa nga eh? Adadagit, kumaro, ano, ganawa ka. Awang ka no, bibiyang ta, kadakwada. Sinag ko na. Man ni tatang. Denggan ta kadi no yan pag-apaan ta. Wen, agsardeng tangag sao, tadenggan ta no ana dialogue de kita naganak kadata. Di ka pala mangkad. Magdad ka tumatlain. Lala padasem nga idiretso talayat ng takitam. Lala padasem. Kaya mangkata sangkang maiturad nga tangran. Lala padasem na ta. Lala dangranak. Susra po. Amom ka di ibagbagakin ka gardo Hindi pa lagi ibagbagakin ka. Nga tila mabawik ka nakiasawa kain ka. Nakloko kan. Abi nga nakiasawa ka kanya. Nagsayat ka pa nagdidaan mo. Hanggang matakastoy. Ita ka din ta bumalasita nga na bumarito na kita anak na. Isot pa nagloko-loko makastoy. Hey, lagi pa ma. Inasawa ka tapno ad-asawa nga sirpi kanya. Ha? Kasta? Nakubiya ko mamat no an-anungan ti pagrebengam. Anyat pagrebengam ti ama. Alaman, ti asawa nga lalaki. Agsapol, breadwinner. Nga masunal sa sapol. Siya! Sabi ako mamat no saan kang sugal, saan kang agniinom. Mauma akon, Cardo. Mauma akon. Nagtalo ka mauma ka. Nagtalo kami ka na kita, nako. Nukas kasano lang mapuno anak ng saan kami nagbalbalew. Nakalaklak ako matirumbing aramidem, ikate mo ti aginom, isarte mo ti pa nagsugal mo. Makabrudak nga rod, na sana kang sugal. Kano ko ba nga makabrud ka? Ano nga may dagal ka? Nagtrabaho ka, ang trabaho, Ahmed.
Kaya panamdig iti masapsabulan. Isugal mo, ibartag mo. Baka ano, ang tapakit babae mon. Once nga mamok kada babae, makidam. Makidam! Dagita manong nemi timang mangig mi ngagkapsat. Kaya mangmangag dagiti karoba. Naruan pa kid din ang dagiti karoba kasla na immune dan. Kastamot kada kami ngagkapsat. Nga madamad lata dagiti kong daway nga masuron, masemsem kami manong nemi. Tunukuan, pumanawan ni tatang manong nemi. Dakay madgayaman! Nang, at dakay madgayaman kunak! Abi nga di kayo nagdaratso nga simret. Urayik pa lang nga malpas ti gubat. Ano nga malpas ti gubat ka magpakamdyon? Kaya naggubat ka man ng kininanang. Tadi kami nagbalbaliw. Anata ko nam? Kawan? Sigad to pa ti tuktukak. Lapadasin nyo. Ano ay, Gardo. Amay na ba naman dikit anak mo? Dikit anak ko. Nagtungpalan na manon na nagwagtang maninitatang ng madayo na nagpabagatan. Lumanon kayo ng anak ko. Tingay sukatan tumulong kay Basit. Ya? Sige nang. Nalpasin ti drama may kinitatang nyo. May tuloy tumanin. Nobela nga drama. Maulit-ulit mat nanang. Lapasan siyahan yun. Maubak pa kid din anak ko. Pampanunutik. Kasano nga tama ikang kayo tinaran niya masakbayan nyo. Nukastoy man ti amayo. Agpeso, pasaray ag trabaho, ng isugal na. Ibartek na. No dumawat ak, kawantitid na. Iso pakit dumawat kanya. Nanyo kami ikan na. Iso itay, ang ko inikan. Dito lang nang nukabilin na kayo, padasin na. Ala, katagangan anos kailatanang. Oreta, saan na kami nakapabilin ni tatang? Dakis launa yun, nukabilin na kayo. Uwi na. Ay, apoy. Mabanog ti puso. Hindi makasukat kami ngagkabsat manong nemi. Ti kabsat ko, tinapan ng isaang namisok. Kinitak man ti likod ti balay manong nemi, kinorkurak dagiti manok mi. Sa ako'y narabin tinagdalos. Oores ang kamto ng agdalusan ni bigat, nga dituruan ng kaykay, numakakaykayak itan. Nagtinulong dananang kini Heidi nga nagluto, kaya di makaluto kami, nangan kami. Awalat at amayo, nabayag saan nga tayo nakasango nangan. Napimbin na sabad ng nuawan. No makasango tayo nga mga nang naruna kayo nung sao nga sao. Sabagay, ori lang makapugpugso. Alamangan tayo nga rin anak ko. Dito manin si daha tayo. Maganda angos kayo. Agpadayadan no bigat. Dati ka roba tayo, hindi ka makidaya. Ni, madabasa mi, di agawid kayo. Tapno umay kayo makidaya. Barbarang ilibasak to, tikwa. Ada pamalim tayo. Kasi tamid latangkit, mamuspusan no. No, dagpadaya, mangituutak ti sili. Ano, supay nga, sagdan tayo. Ano nga sili ng silipin? Huwain manong nemi kastoy ti klase ti biyag mi. Eko nakarodan, da kami nasalat kastoy. Tano kasta nga makikarubak manong nemi. Ay, John. Auntie, di ka malaala kini tatang mo Pambaragon nga mga mangtulad keng kuwana, auntie. Una, amuyo ti amayo ni Ricardo, nasimbad matiti. Iti nabit na pa nga nagdanda kininanang nyo, di hangka pa nga awag kay pay. Nagagat ka na singpag. Amo naman tuminom, ang masanga kasi di nga rinabi, uno inaldong nasanger. Hindi matanggat. Kanot na lagi piyo nga kasat mapaspasama kan kadagit na gandang kada kayo. No, Jack Mariro, antik at sakbay nga nagraduarak ti elementarya. Kahit nang sawen, almost 4 years nga
kasto timpaspasama kadataan ng kintatang. Naanos kindi ni inayo. Inat na kanina nang nyutayin, Belen. Wa naanos kindi ni Belen. Amom no, siyak la ko mati, kasi diyan aramiden. Ni tatang yun, aramiden ba't ng kilyo? Oh, susapo ya. Tiyak maanusan na. Ore makabunan lang apat, tibigat, apat tirabi. Pambarakon pa to. Saan to nga tangag balbalyo ni tatang, anti? Bakit salud-sud to keng kuha na? Kang kanayon ibagbaga ni nanang agbalbalyon. Kasano harap nga makaabruta, karig iti abak ko na sangkong ulitin, tagsukal ko na naman. Nadadaang maidagal. Ay, po. Ada amoy anting kas kinitatan. Kas keng kuha nga sugador, mamartek, kababaero. Imbagang taon, babae ni tatang yun, hindi nila mo. Sino kumarot mayat keng kuha na nga? Sa bagay. No, at mo kumartahan na agad ba? Baka ti biso na kat sugal. Sugal, arak, sugal, babae. ABS. Ano ti ABS, andi? Alak. Arak. Babae. Sugal. Baka kahit mo pa mamon no anya mo ti CBN. Network data, TV network data. Nga pinasaraan da. Nanti mo. ABS, arak, babae, lalaki. Ay, arak, babae, sugal. Diyan nga rin CBN. Chismusa, nager, bungangera, pang babae magdada. Kasta ka di matinanang. Mata. Gagangay lang nga apay ni tatang mo, akit makiapa mo. Ngayon no, natal na ni tatang mo, hamad agunonin nanang mo. Baka bali mo takasta. Niapa iti chismosa ka din ni Belen. Nager ka di. Ano tinager? Kasi man nakiapa. Bungangera. Just the same. Chismosa kang bungangera. Ito makiapa nga ron. Ang matakasta ni nanang, anti. Nasingpet ni Belen. Kasta mati ka nasingpet, idi ni Gardo. Ngayon nagbalbali ti Amayo. Kakanaming idaw-dawat anting ang sapay ko mga tagbalbalyo ni tatang. Bareng no di kumaro. Kastamat manong namit ibagbaga ni nanang. Barbareng agbalbalyo ni kumaro. Minadaskot na minsan manong naming kinasarita ni tatang. Idita na limpyo ti panunod na. Awan nausawan aldawan nakadigos. Bakasyon mimet nga kapsat. Kadang? Jun. Nangangato ti grade mi nga kapsat. Nasya ta. Wala no saan yung saludsudin agad. Ibagakman plan ka na kayo. Tanapas kami nagbasa. Nagtintinulong kami. Tulungan kita assignment na. Kang kanayon kami mo't nga tumultulong sa eskwela. So nga very good kami. Kahit sabi ko matang, tagbalin kami na very good. Very good ka magbagam. Tay good. Saan nga bad? Abay badak? Dakisak? Dakay tinangin bagay itinayta. Saan nga siyak tang? Tadakisak? Kunak nga rod, saan nga siyak tinangin baga nugid tiket sika. Tadakisak ka di? Awad sa bahala nga makasungbat no saan nga sika tatang. Isiklo ko. Dakis tagsugal. Dakis tagbarte. Dakis tagbaling nga irresponsable nga ama kinasawa. Nagloko ka. Nalimpyo ti panunod ko ita. Kaya kapagpugtutan na. Tang, nagpapakasi kami kang balbaliwan niyo kuman ti biyakyo. Nagbalbaliw ka. Balaw naman! Makusay ka tan Kasla ka lang kimalkaligan. Balakada na kidin. Ubing ka pa lang. Anak ka laeg, loko. Sige kakit naturtuloy kami siya kon.
Ubing ka pa, barito ka pa lang. Ito, anong tulagin din no, at pagpanakil mo. Baring makaadala, makapagturpusak ti kolehyo. Alam mo kon, talagang aon ang mo yun, saan yung ikalikagom. Tanong ni nanang lang, ti mang ikalikagom. Baka marigatan. So ngayon, kung kunak ka na kayo, anatiran tayo nga nang ipasngay, uno nang iputot ka na kami nga kapsa. Tapno adalang anak yo, nga makuna, nga bungat kang ganas yo. Nitsaglukot to yun, nangalalang dita ka sa ha? Kutpud numot ko nagtatang. Basta kadilatan inasawa yun ni nanang, tapno pututan yo. Inasawak ni nanang yo, tapno adasawa kang serbi kanyak. Mangiloto kanyak, mangilabak kanyak. Keno awan kwartak, kusot mangtad kanyak. Kit, anya nga rutiran tamit ni nanang kada kayo. Naki-asawa kada kayo, tapno agserbiso na kada kayo. Asan nga din nga, tinamnamain kumamat ni nanang nga. Inasawa na kayo, tapno asawa na nga mangdungdung mo kang kuwana. Saan ka din nga asawa nga tinulong da, itirigat ka namay. Saan ka di akasta? Saan nga namundi kita? Barito akong datang. Third year high school. Madamdaman lahing, portier ako, baro ako. Amo kan ti mapaspasama. Agad adala ka ron. Adadali mo madatakit. Ti agasawa, ag tinulong, ag pinatag tinulong. Saan nga na diyan may salak, agserbi. Agserbi kay kadua. Ag trabaho kayo, tapno, ada sweldo yung itedyo kini asawa yo. Ni asawa yo, i-budget na. Kahit kurang, tumulong suna. Agtrabaho mo, tapno, tumulong. Agputot kayo, aganak kayo, tapno, obligasyon nyo, timangtad kadakwada, tinaranya, masakbayan nyo. Saan ka di akasta? Kaslakit mo sa akin din di akasawa. Taamom di kitan. O, makita yo. Amok, si kamitlat ng ibagatatang, amokon di kita. Imposible nga sa mong amok. Amok! Abi nga rin sa inyong aramiden. Bumano ka man natin kon? Lukot to yan. Nasiyat ka di iti mangungungit iti anak. Saan ka di nga ti anak ket nas nga dungdungwen nyo. Tapno di kasta, into nagkapsot kayon, adan tumat nga mga sikaso kada kayo. Iti kasta nga aramiden nyo. Nagbaling kang irresponsable. Patyan yun tungarod nga kayad na kayad na kanto nga istima rin, into no lumakay ka. Kapusos, sisakban langin ti pumanaw dito. Laglog. Tatang, panunutin nyo kung nagitimbag kada kayo. Balbaliw kayo. Baring no. Kimagat manong nemi digitimbagak kang kuwana. Nangeg ni ading kong Heidi dagiti nagsalitaan mi kilitatan. Pati gayam ni nanang manong. Kahit nangig na, dadagayam iti kusina. John, nanang. Sipsiputa kita, no? Layatan na ka ni tatang mo. Linayatan na matkat. Nga diswan na ka. Di magpindasan na matgade kini tatang. Di nakampay binaot kini Heidi. Umit ka diya. Uri siya. Di nakapay tinungpa, dinakpay dinanog, ngem layat laeng. Baka dumdang to di gundaway nga idisuna. Iso nga sakbay nga mapasamak na ita. Nagsagana kayo. Abay nang. Tanukaskas di pa'y laeng. Nga talaga nga kastat aramidan ti amayo. Manawan tayo. Adamat ket di gondaway manon nemi nga dumteng ni tatang nga saan nga gununi. Uwan. Saan da nga agapa kininana. Nga madamat di gondaway ori sa nga gununi ni tatang manon nemi ni nanang tagpurbukar. O anan. Anan! Panagbabayad ba rin? Iti kuryente ka na danom. Anan, mangtid ka na at kahit mo maputulan tayo? Di ka man mangrugrugi. Ano mangrugrugi? Sanak lang karot agununin. Si kamat ti mangrugi. Ti ibagbagak kang kagardo.
kwarta nga usarin tayo. Awang kwarta. Kada nagorot ko bram. Kat sikat tila ka, lalaki. Sikat iba ko na breadwinner. Awang kwarta. Pautangan naman kiti. Ano ngorot pautang ko hinga? Alaman. Pautangan barbari makabrutak. Ay, po ya. Kanamang paibagbaga ken ka nga hanggang ngagsugsugal. Tawan tibubok ng sugal. Apo aya, napiyok mamit ano di ka balas. Takasulong kami nga sa kalag balas. Ang jak lang orta unin. Siga man provokar. Uno mailiw ka. Nga makangagtibog ka ko. Ken makakita tilayat ka. Ha? Sige. Itisom. Ila, patasan mo ito. Patasan. Ila, itisom. Tulo ko ni tuloy ko takatam. Anawang kay manlayangan, buisit. Sikat di buisit. Nakayo di buisit. Sikat di buisit. Nakayo di buisit. Sikat di buisit. Medyo makakatawag pa yung ano. Nakululi ba kami ni tatang nagpeso ang apeng nga nagprovokar ni nanang. Nanang, puro gusto biyagin na yan. Nakululi mag ni tatang apeng amin nga riniing nyo tirik nana. Uno mailiw kayo matlang, nga magkaapa. Sut nakairwama ko. Barbarin ko nagkuti. Nagkuti man tapi manawan. Pabisitak nga rin namang kita keng kuwana. Nanang met, masalutsut ko man kada kayo. Awang ka din ni Marik tayo nga ayat keng kuwana. No awan ko man, hindi ko mapailaing nga awanak ditoy. Makapagturpos ka lang ti high school. Datamad latururay ka. Talaga nga pumanawak. Nanang, pumanawak. Makapagturpos ka lagi din di high school. Ti amok idi manong naimigat ang angaw ni nanang. Tayo din nagturpos ako manong naimi agrubrubat mata. Nanang, papanan nyo. Kasi yung kunain nga. Ipaipasunod sa uyo kanya. Andat sa ok. Ano makaradwara kung pumanaw kayo? Di man lagbalbalawan ti amayo. Gusto nga pumanawak. Saan da kaming itugot? Takahit at sumurot? Katawa na. Hanggang mabaling nga sumurot kayo, anak ko. Ito nga po yung matnang. Sinupiti inamin no panawon na kami. Ora ka dadamat salponan. Mungulbulod kam lang. Igatangan kayo ito cellphone nyo. Tapno alas tulang ti komunikasyon tayo. Papanan nyo aya? Nagpatagabod di Hong Kong. Ha? Nagabrod kayo? Uy. Nagabrod. Ala, Jack, di mo man amo. Inlimad ko ngayon lakad ti papelas ko. Sa probata ko na nako. Agpamanila ako. Sa intumibigat. Isundot flight ko. Abay, agpamanila kayo. Kaysa diyan nga rin ti pagtaya ba? Pagrubatak. Paglugana. Nang kasano ka nga din. Ang mga nuawang kayo kadadada nga. Agpakawala ni tatang. No awan akon, awang metten ti apapaan na. Hanggang ito'n makangag, iti panagapa. Tapos sinupay ti kaapa na, kitawanak nga ron. Ikasanong da kami ngagkapsa ti apaan na. Dihan nyo apapain. No agong-ungat hanggang latagun uni. Sa mga adadangang pikanin tirik na. Ikasanong nakabili na kami. Sa bali asaridahan na nan. Babangga report ti polis. Paibalod yun. Kitagsalita ka kung mga minang mo na. Sakbay ka, agpamanila ka. Tanyo kumat pagsalita kami. Kinabudnunan ako. Kaya't kung ibaga ka na kayo, nasan yung ibagbaga no sa dinot na panak. Basta lang nagpukaw akon. Pati na kayo, kadiyo mo.
Mawatan yung kaditiket ko sa wen. Nang gusto nung nga rin ti panagbasak ti college. Dahil nga rin ti may sapi nga rason. Di mo kadikayat? Nga gabrudak tapno sigurado nga danto pag-enroll mo? Unag, hunggaya man niya. Ngayon saan nyo nga bagbaga iti amayo, ha? Tekintay, dati awan nam namain na. Kuma, nga para kada kayo. Tapno amuna, ti agsapol, ti agserbi kada kayo. Kasta ka dito plano yun, ha? Strategy. Ngayon datilat makamu, ha? Di karubat nga ron. Saan nga mo? Iso inore ko ti kasti nga oras. Tapno ti kasta. Kahit awan ti makakita kanyak. Nga agsada iti lugang ko. Basta nagpukawaklatan. Datat ibagayo ka na iti agsalsaludsod. Agsaludsod. Ha? Basta magpangwitak to tigatang nyo ti cellphone nyo. Teka kang ilang cellphone. Nagpipili tayo pintas ha. Tapno at komunikasyon tayo. Emulitek. Saan nyo ibagbagay tama yun ha? O nang kinala palubusan da ka ng tanamok hanggang sa pulan data para kata kami ngagkapsat. Ken barubaring no. Amon tumat ni tatang tiyak sa lukag no amuna nga wang kayo. Hindi talae nga baka mamunan tumatlae nga dakin di Hong Kong. Baka dadang agsugal. Baka dadang agbartek. Pangalan na ko may sugal na. Baka dubangot kang ka. Teka kumangaron. Uno da kami ti dawatan na. Tagi putulod kayo to, siyak tot maman agresib, hang ka din. Una. Eh, mapait kam no ka. Kasanunok kabilin at no saan ka kamangted. Basta saan kamangted. Parbaring saan nga mamuan. Nadakin sa di Hong Kong palubos niya po. Sige nako, inakon. Nairut, di ba naging narakop mi kininanang. Kastamat arakop dakin ni Heidi man. Ulitakan nako. Singsingped kayo, agsinakit kayo, agtinulong kayo, ipasnek yung tagbasa. Paggraduaran kayo ng dua. Unang kitagyaman kami. Nagyaman kami. Dakila sakripisyo taramidan nyo. Thank you, nanang. Thank you. Ket kasta nga root tinapasamak manong imbag time bati ni nanang na kwartani. When ket adu dagiti agbalaw nang naruna kini tatang. No kasta nga sumangpet ni tatang. Belen! Belen! Tatang. Tinayo. May kadwa itang nga aldaw nga awan so na. Hala? Dakay ko man pagsalot-sudak. Nung nagpakana ka na kayo. Ito magbagam si ka dyan. Di may amo nga kapsat no sa dinot na panan ni nanang. Basta lahat na nag-amoy na kita. Hindi makaturpos ako hanggang magbasbasan. Na papapanamin nga pagtudulungan karinderya na minsan simangpat kami awanin nanang hindi na minsan nakalman kasalong kami maamuan nyo di kayo matsibangpat ito nga rabi napanan nyo kami dito nga rabi napanan nagkasugal hindi minatayan di kayo managangaw kasta Belen! Hey mo! Belen! Nagbalbalem manong naming nga anta ni tatang dito'y balay, dimteng manin tirabi. Talaga sa din nung kami tirapat dito inano, ha? At ang awan, di mi amo. Kinitamit erwaten na, atot naksay. Hangga? Pinanawan na tayo, di inayo. Nao, masiguro na. Inuray na lang makapagturpusak ti high school. Yawanak matin nagsalsaludsod.
Da kami kinihayin din na panang sapul kang kuwan. Nga maawan ti makibaga. Padasin nyo kiti nga nakay tagsalutsot, bapat namang sapul kang kuwan. Kasi may isang asawa, tang. No sinut awan sa pulin nyo. Bahala na, tipiyag na. Tang, basitan din nagyan sa pagbagkasan. Tang, maumay kami nagsisita titlog, ti manok, magtad na manok. Di agparti ka. Tiliw ka. Saan no may bus? Nga may bus na ita, magkukop. O anti gatang pa yun, pangkurkur ko kada kwada. Ay, bahala kayo tibiyag. Bahala pa tibiyag ko. Tanasyat ka din nga sa odeta ti may sangawa. Ay. Uri awan ni nanang mo. Nakaapak. Datatagapak. No kaya't mo dinanog ta. Gapot na bumarokan. Tatangjak kaya't ti makiapa. Taras-taras patarang kayo pailain. Tila ibagbagak ka na kayo. Saan ko mga rumbeng? Nga siyak tagbaling na amat kapsat ko. Rantak nga rin nagtrabaho. Sumurot ito construction. Darami dem. Tapos nagbiyag kayo nga agkapsat. Da kayo nga rin. Makamuak tamat na di biyag ko ah. Biyag na, isalakan na. Data taramidan na yun. Biyag na, isalakan na. Saan na simbang sangpet manong nemi? Ni tatang. Kitgabot awang pa cellphone mi manong nemi, diya mo, noan niya matend ka sa saat ni nanang. Kamiti may sangal daw, manong nemi, paypayapahin, naktigaroba mi. Alagay gusto ka, ni nanang mo. Isut at dada, timawag. Damaging no sa tiyong ayan na, kapag sapsapulan nyo kita. Saan na ba't nga baga? Ala ka sarita mo. Hello? Nanang? Anak, kumusta kayo? Kastoy. Dapay lang kanin nyo? Panak simursurot kada Uncle Berting? Nakakit mo sa nag-construction ka? Wanang. Isusapoy. Ti amayo ngay. Manipod din naman ng awang kayon. Samat na ng awawid. Makamu kayo tibiyag yung kapsat. Kastabat kanyak na makumo tibiyag ko kunan. Kumarkaron samat nang. Nanawali anak ko. Okay? Bimali ak. Tamok na awang kwarta yun. Okay. Double pa mo ta. Dumawat ka basita. Isurat mo na ito control number. Ada ID. School ID pa lang. Sige. Dato'y kwartang yung pawid ko, anak ko. Igatang mo ti cellphone nyo. May sabi lang, ha? Pag sinublat nyo doon pa lang. Ken gumatangkat sa nga kabad nga bagas. Ngayon ko, ha? Ilemong mo di bagas. Tapos sitlat ikabil mo di pagbagasan. Tapos no, barbarang no, makita nito tamayo nga talagang awanin. Uno sangkit. Pagbalinan nyo nga awan ti bagas ti pagbagasan. No, agawid pa isuna. Agawid to lang ata. Imposible sa nga agawid. Ha? Kaya na tinayon na ito sa kwarta. Yung ganito ang saludsutin no, manot, bayadam, iti persem. Anak, kahit mo kaya makurso? Accountancy nang. Sige. Ha? Kahit sikat agigam ti kwarta, ha? Saan mo yung bagbagay ni tatang mo? Okay? Tano, kas magaling ka magatang nyo ng cellphone, ito yun to adagos kanyang SIM card yo. Ha? Tinumber yo. Unang. Ito pa lang ko, ha? Gagangay lang ang cellphone. Unang. Tanong kas kasanon to lang, hindi kumatang tayo tumatan na tayo at Facebook na. Ngunang. Nanang. O, so dito yun. Dito sa control number, ha? Nagkuyog kami ng kapsa at manong nemi. Nganapan ng ala. Timpaw ni nanang. Mag-isam ka mga kapsat. Tak lang makaigam ti kasto nga kado na kwarta. Basit lang dito.
manulang aribo man. Kumatang tangar ti cellphone tanang sa kasata. Jack pa ilaing sinublat ta. Kuna nata ni nanang. Okay? Sige. Pakain tumami sa nagpauit. Sikan tumatan kumatang ti cellphone mo. Hindi sumampat kami dito balay manon nemi nakita digiti karuba. Tinidisag nga sa nga kaban nga bagas. Madimat ano limad mi. Sir, kumanon nemi ti kwarto. Ta, ito ti pagtaugak. Kunak, nagluto kami. Tapos saan nga makita ni tatang. Kimatang kami matanan, kiti masapsapol mi, manon nemi, sabon na paglaba, sabon nga pagdigus, toothpaste, shampoo, kiti armada mi ngagluto. Kimatang kami matanan, ti hap nga bagnet manong. Tapila pagsagsag pa mi, no agnateng kami kadigiti mola mi diti alikod, no nateng ti sidain mi, at least ada karne na. Kalpasan ti makabulan manong nemi iso sa sangpet ni tata. Di mi napupuutan. Pagkamamlangin ta at daguyak. Sino dyan? Tatang sa. Ito yun na. Dadali. Nakwarto dagin nana. Guyo yan. Napangko kinita. Nakaburburangan. Di pa yung makapagbarba sa kaskan kamano. Tang? Handa kayon? Kaano ba't oyik yun? Kauntong tumaran nyo? Ninanang yun. Kana mo yun samot nga man. Di makabulan kakaawan ko. Nangalalaan nyo ti. Kinkinan nyo. Di yun ka din nadamag. Na sumusurot at ti construction. Adang ko tamita. Da. Gatang anak mga ti arak. Awang kwartak no arak. No agas adda. Gatang nga ti agas. Irahin nyo lang ang makaluto ni Heidi. Tamangan ka ito sa ketog tumar. Sige tan. Arak ti kayat ko. Awang kwartak no arak. No agas adda. Arak ti kayat ko. Di pa lang sa bidong. Anat ako nam. No arak badlat kayat yo. Kat nadauyak yo. Kimutong kayo pa yan. Di pa lang sa bidong. Tain inutin nyo mat ngamin nga patpatayin da bagiyo. Nagloko. Saan nga arak ti gatang ko? Gatang. Agas. Napanak nagsalud-sud iti nurse nga karoba mi manong na iminuan niya trumpe nga magatang. Ipakita aning tatang mo di doktor tapos nagagresetahan na. No, pang sintiram, alakit kumatang ka. Ang no sapulan din nga itreseta. At ito dagiti butika kat nagsapul treseta. Natsagang ka di nga maresetahan ti ibagam nga gatahit nga agas. Manang? Padaasam lang ta. Okay. Mahala ka papel kan bullpen. Ito surat ko. Tingnan gatangin. Kasta nga ron, tinapasamak man. Bagtasanda nga, di mawat ti reseta. Nakaluton manon na mi, tikabsad ko, di sumangpeta. Tapos dagmadlaing ti pagkatangak manong. Itatang, uyap nga uyap. Gayabanan. Tamangan tayo. Timagdir ni tatang manon na mi katrimuari ti silid. Yung may ti kusina. Ay, mga ganang. Imasin nyo rimangan. Sana masakit dito na idasar ka makan, ha? Masa.
Ay, napayagan na sana ka nakaraman ti luto ni nanang yo. Tawari man pa no makaraman kayo ti luto na. Apapain nyo man. Di yung matungtung man. Masasulit. Lamang kayo din, nagtumara kayo to. Napanaging batang ti agas yo. Adot na ka ni tatang marunim tagas lamabis-bisinan. Labay nga labay. Igop nga igop itidigo. Tang sakbay nga uminom kayo dito ni. Tumaran nyo dito. Ano dito eh? Kat agas. Kasunong nga naamong nga dito tirumbing nga agas ko. Napanag nagsulod-sulod kanimanang nga LB nga nurse. Tumara kayo, tingnan patulog yan. Babaring lumagan to na tuyik yun. Malukayan ta plemas yun. Tapos saan kaya ang-try ka. Sige nga ron. Baka kaya't yung tagyaman. Tagyaman. Naging katangan kita agas yun. Nagluto tiniimas kasi din ni Heidi nga din ko. Nabsug kayo. Di ka agyaman? Sige, agyaman na ka. Ngiit ka. Nanyat may paay ti padayo nga tao kada kayo tang agyaman kayo. Duwaal daw manon naming at inumar ni tatang ti ginatang ko. Galitat kaya may sa gabigahan. Isot imuna nga nagriing. Isot nagluto. Tang? Tuloy na at dabagas. Kinarkaraod ko nga rin tabagbagasan. Hawanan ti gatang ko't bagas tang. Gawang gayam. Napanag imutang kini matataberting. Bimalay ka kasi ay. Uy. Di ka natang nga rin ti gatang di bagasan. Haan? Pag-enroll ko. Ana? Agbasa ka? Iti college? Humutang ka ti pagbasam? Ikarok. Kasano ko may ikarom? Arak ko kat ni. Agbasa ka man. Kat mayat man Uncle Berting. Uri Sabado lang panagubrak. Sa dito nga amin nga talaga tinayan, nanang iyo. So ito bramin ako ang sapsapulin. Da kayo. Namin ano yun nga sinapol. Siyak tagubran ako. Tang? Ito Lunes. Siyak ti sumrek iti construction. E di, da kayo ting mga karo. Ito utangin kin Uncle Berting. O yung Uncle Berting na. Pag-enroll ko. Baka di na kayat. Kayat na, kahit nantupay nga Sabado lang ti panagbasak. Ay panagtrabaho. Nantulagi din na kayo. Kahit makalawas. Unang kahit pag ang umanay. Nga bali, basta dalakit itadyo kanyak tatang. At pagbayad yun, utang nyo, uno utang ko, kina Uncle Berting. Mukaya, hante kaya nga. Mukaya, kaya di magpawasak ka. Sa dito nga minayan, tiyan, ninanang nyo. Tapay, no sumangpat ni nanang, adaman ng kapayo. Kinapudnonan ako. Itatawanin ni nanang iyo. Dila mo. Ngayon sanda ka makikita. Pagsangsangit. Tayo mo yun, kadi man tatagsangit. Tanya ko man tirumbing pagsangitan nyo. Sikaman. No jel tao nga ipatpatag mo kat mapukaw mo hangka di agsangit. Tayo ipatpatag jo ka din nanang.
Naipatpatigyo ko man inanang nga nagbaling kay kumamat ka na siyat kang kuana. Nga nagbaling kay kumamat ka na siyat nga asawa. Saan kang agbarbartek, saan kang agsugsugal, saan yung apain. Saan nga di nga ti babae kat saan nga apain, no, arakupen, agkan, ayaten, dungdungwen, lailuwen. Takas tamat arami di damo. Nakasingsingpet kay idi. Ay ayaten nyo idi ninanang. Kadagiti inarami nyo, agap apa kayon. Kapag sawsawan nyo, lalayatin nyo. Awanin ti ayat nyo kan, kuana. Iso nga napukaw matin ti ayat na kada kayo, iso nga pinalawan na tayo. Iso nga kunak, anak ko, itataawanin ni nanang yo, na aming riskon ti amin. Nga rumbeng gahayam nga da isuna. Butas latyak agbihag no awan ti inayo. Ita, taawanan. Itatawan kan, kunayo. Iti asawa yo. Isumatin pa nakarik na yung nga napatagmad kahit misuna. Inay ayat ko ti inayo. Ngayon nagsarding dating ayat, hindi nagbaling kay nga naluko. No sa dinuhan ti ayan na. Sabi ko mata, nasihat ti kasasahat na. No amuyo tayan na. Ibagayo ko man. Takayot ko nga kasarita at inayo, ang dumawat ti pamakawan. Kahit ko nga maibagakin ko na, nga naamiris kong ti amin kinagbababawi at gayam, no kaano pa yung awanin. Isumat pa lang pa nakamiris ko ti patag na. Banyutang, tayo karigatan ti nga sa pulin ni nanang. Nagpanawagan tayo ti radyo. Nagpanawagan tayo ti TV. Banyutan, ito no, ada cellphone ko nga touchscreen kat ma-open ako ti Facebook account ko. Ta agpanawagan tayo ti social media. Ada ka di cellphone mo? Ada cellphone ko na, gagangin. Sige na ko. Nagtitinulong tayo na magsapol ininanang yun. Ha? Sige tang. Basta ipanagdakyo ha. Nagbalbaliw kayo. Anyat amuyo. Baka adalang ti asidag. Kasipsiputan na kayo. Kahit inton amo na nga talaga nagbalbaliw kayo, baka biglang sumangpet. Di kami na hindi. Ewan manong. Amo yung samit kami tayo. Ano na? Hindi tatang. Abi ko man di mi ibagakeng kan. Amumi. Siyempre, manunemi yung padamag biday ta kininanang. Babae ni ti cellphone. Babae pa nagtawag ko kayang kuwan. Sintirin tayo ron. Wanang. Sige. Naka-enroll kan. Nakapailag enroll. Nagtrabaho nga ron ni tatang di construction. Manunemi kat tinulagak mat ng Uncle Berting. Na nakautang akang kuwana kat masapul nga ikaro ni tatang. Manugot man ng Uncle Berting manong. Tamudat istorya. Narugyanan ti klase, manunemi, agkuyog kami matlaing iti kapsat ko. Tati high school, ang pagbasaan na, nagbasaan mi kat sumutlaing, taanda college na. Nagpauit ni nanang manunemi, gumatang kami at barong arwatan mi. Makita mat ni tatang. Baro ta sapatos mo ah. John, tang, baro ta sapatos mo. Alangan mat nga, dadya palang but-but ti sapatos o pag sapatos ko, kit kalit sa akon. Nung alang or, tigiratang mo, ingatang mo. Inutang ko. Iso nung oras itong bayan. Sika.
Aguya kaksama na di na oras no kas kasanula. Aangawan pagdanagan nyo. Kasama to kumangganat yung nakautangak nga bayadan nyo. Basta ituloy na trabaho. Walang dati lawas na ito kita sa anak anang Ted. Kaya di utang mo kiniya paring berting. Banyutang, takasalitak to. Sa tulat nagbayad din. Pag alam ko marta pagbayad mo. Kita, diskarte ko ba't na? Mabaling ko ba't nga agtrabaho at pekunadang working student. E pagtrabaho mo ma. Adun tatatang, tilang natin akong pamuspusan na. Dagi tilang sadot, tiyawan maaramid na. Hindi at dasag kaysa kami manong name kini Heidi nga cellphone. Sa anin nga keypad. Hindi kay touchscreen man. Nakita ni tata. Ay, nagpintas na cellphone yun. Kang cellphone mo ha. Sus, ano ko ma. Yan parang pagtawag yung ni nanang. Ano mo ko mga rutbat cellphone number na. Or the cellphone ko. Kaya ka di ka makasalita. Ang kumure kayo. Amuyo ka di ka sa dinot ay anak. Tang. No, makasalita ni nanang. May bagam kanina kita imbagayo ka na kami. Nga itultuloy yung tagbalbaliw. Nga sulnitan nyo, nagkurkurangan nyo. Kato nga na. Mamuno ka sarita kisuna. Masang ka ito nagsusugalan? Kawantimated sugal. Husto, ninanang mo. Ti inom, okay lang, basta lagi tang nakaro. Sige. Dial ko tinamber ni nanang. Hello, nang. Hello, anak. Kahit na kaya nga salita ni tatang. Abay, yung bagamon? Bagahon, tapno malpasan. Sige nga, anak. Ini-speaker ko manong. Sa ako inted ka ni tatang. Ni baliktad, tatang, baliktad. Baliktad na. Basta, gusto niya agad. Dadama makikigam sa cellphone na. Hello? Hello? Oh, mat. Kita bagayong kami janagan na. Hello? Belen? Biyak ko? Gardo. Belen. Kaya mo. Kumusta kan? Belen. Ita, tawan kan nga makit-kitak. Marignak nga kasapulan ka. Kasapulan ang tapnuan niya. Tapnuan da ka mangilutokan ka. Nga mangilaba, nga agserbikan ka. Tapnuan da ka nga. Katinulungak. Para ti panagbiag tayo. Tapnuan da ka nga. Kaduak. Tadyak kaya. Diyak kabaylan nga mapukaw ka. Tanakapadpatag ka kanya. Pakawanan na, kadagin nagkurkurangak ka, nagbasulak ka. Dubliak tagkarikan ka, kas di ba nagkarik, idi ararman ka. Awat na sa baling aramidek, na di mangdungtungukan ka. Mangharamid, ti obligasyon ko kas may isang ama. Na siyatak to kadagitan nakta. Nagtultuloy to siyat ko king ka. Pakawanin na.
Gardo. Sabi ko ma, tawatungpal mo ti Karim. Kastamot man ti bagag idin kang ka. Ngim nagbaliw ka. San kuntun nga ramitin pa iti kas tinararamid ko nga dati. Di kanto pulos apaanan. Aramidak obligasyon ko ka nagitanak takin obligasyon ko ken ka. Nasyato kas tagato. Sa dinong kamintayan mo, kanintun ka ano nga gawid ka? Palpasak ti, upat nga tawan nga kontratak. Kontrata? Madakto ti Hong Kong. Apag isundo nga graduarin ti anak tang inaw na. Ay, Hong Kong? Nagabruda. Tapno di kasta, barbarin ko nakno agbalbaliw ka, itatawa na kon. Ken, tapno sigurado nga may kantinaran nga kapasakbayan na kita nakta. Belen, ang agabutan mo mga dakta bruda, kapag kasoblya ng tibisyon, ngimnong kang ikang ka, no paramat lang sugal kan arak, bakag babae ka. Saan, sweetheart? Biyak ko, mahal, dung. Saan kuntun nga ramidan ni Kasjoy? Promise. Ala, naon problema. Saan nga siyak ti pangigamam iti kwarta. Nagita anak mo. Taala ti parang trabaho lata. Tapno di kas takit damat aramatin mi Baka gukam tuntas weldom. Baka kit no igbartek ka nagsugal ka manen. Saan Bakit saan Mamati ka ko ba kanya? Promise, cross my heart. Promise, cross my heart. Manong nimi, dahil bakit pagpintasan na talagang tinugpal ni tatang ti Karina. Karina, kadidi, manong nimi, turpus akon iti college, sumutan ti managbakasyon ni nanang. Kasto ko iti ragsak mi, ragsak ngagkabsat kan ragsak ni tatang. Kasto iti ragsak mi, manong nimi, ngagkabsat, iti agin narakop manen, dagit naganak kada kami. Saan lang inarakop, binisito dapat. Manipod matidin, manong nimi, kabayatan nga nakabakasyon ni nanang kawan tinangigdan nga apa kadakwada nga dua. Naulimak man dito balay, Gardo. Belen. Habi ka di, auntie. May liwak man nga makangig pa nag-apayaw. Anto na mapasamag deta, panubos na po. Tuno pa nagsublimayan di Hong Kong. Tuno may nga lawas, auntie. Alakit na siya at nukasta. Itatanay ragduarin ni John. John, ano planong barok? Auntie, take active board ko, akit no may rawar ko. Siyempre, sapulak to trabaho ko. Kabait nagsapsapulak pa yun. Nag-apply ako. Kaya pagpagisunto may pasako na agad at to resultanan, sasarunon to ni Kimang tawag kanya ako. Tapno, ag-report ako niti pagubraan. Kahit nga rin tayo di. Manupay nga taon, sakbag ang turpos kamay tayo di. Duhangan taon pa yan. Hindi. Ano ba tikusog gayam? Nursing. Ay, kita, adan accountant yo, adan tumatin nursing anak yo. Alagat na siya at ano kasta. Ala, ituloy mo pa nagbalbaloy mo. Ha, Gardo? Nanti. Kaya taga-nanos ka nga panja abroad. Belen, taoreg for good kanton, makapag-graduar tumatang at trabaho ni Heidi. Di na siya, tukastan. Papintasin yung tumatin di balayo. Tapos ni kastag at makunang balay ti OFW. Tapos ni kastag at balay ti OFW kuna ni Auntie Manong. Nga kabsat, ni Nanang. Kadayay. Nakapagtrabaho ak iti bangko, dimtang matan ti babae nga ni karipara kanya katrabaho ak badong iso ito ni Vicky. Iso palang panagaram ko, tas anak nag-araaram hindi agbasbasa ak. Kat nagraduar matan manong nemi ni Heidi kat nairwar na mati board na. Nagtrabaho ti private hospital.
Nagpurgod maten manunemi ni Nanang. Kalpasan ti duwa nga tawen, sipod naggraduar ni Heidi. Awat bale, 8 nga tawen na manunemi. Iti a Hong Kong. Pimintas maten di balay mi manong. Iti agasawa kam kini Vicky manunemi nangipatakder kam nga dagus ti balay mi. 3 lang ang bulan nga nakitin na kami kadatatang kini Nanang, kini Heidi, sabi nagbalayanin manong ti balay mi. Padpada kami manunemi accountant. Kalpasan ti duwa nga tawen, si marunumaten manunemi ni Heidi anak ki asawa. Doktor ti asawa naman. So na lang ti medyo nataingan. Ngem, lakay nga baro, ng doktor. Natatang kininanang manunemi, napiksada mo't pa lang. Ano man umay dito balay manunemi, tapno iliwan danig ni talong apuko da kada kami kini Vicky. Wen, nagbalayamit manunemi, ti doktor kini Heidi, digad kahit nga sawin. Ngawanan ti kadkadwa da tatang kininanang. Ngayon no kasta na sumarong karak. Ne. Dadang nga. Arob abay nga nakaswiswit ba. Tang, daak. Ay, Mr. Accountant na da kagayam. Ana, di ka matagtakan nga adat yung nagtibalayo. Balay tayo ko na. Haan, lablay pa sa may langan na panitalikod kininanang mo. Isot asa si kasumi. Kadto taragan mga manok. Mayat ano kasta. Isot ati. Kaya tumasapol yung ay. Gunin lang kata kami ha. Kaya madaitad mo itan para pagkat magtad kan. Yung pangusaran nyo. Kalawain mo man ti pagtarak namin ti manok. Kaya na. Koretas nagmat balay yo ti balay mi kati balay da Heidi. Ikadakam ka ngarot ko mati pagpuon namin ta negosyo kami. Ito negosyo. Nagtaragan kam ngarot ti manok. Native no white leghorn. Agno ang taragan kam ti manok native kan white leghorn pa. Baboy kumaang bang ano. Paritan na kami nga taragan di baboy ta nag-asidag ti balbali dito. Namang kita kayo ate ko Nambalin yung gatangin ko na kumain, wano upaan, na medyo adayo. Tapos na nikas takat sa jet pagtrak na nyo. Manok lang ito, okay siguro. Hanlak ito na nga do. Ti baboy, ore basit lang, kat narigat lata, baboy nga ron. Kala sige. Tinulong kami kini Heidi, amang titipunan nyo. Ngambayatan yung tumit lang Hirmo na tapunan nga ron. Sublimin to kada kayo na hindi mayatan. Dagiti karuban at tatang kaninanang nukuha at pagsalsaludsodan ni. No agap-apada, uno saan. Ay na, nakaulimat. No adaman ringgor nga mangigmi. Kat kaslada lakin kinamatan. Sa dinumantayan ti maysa, at dadanga dua. No agpaili di maysa, sumurot medyo maysa. Kapilitan atan. Di service da. Word. Kapilitan nga sumurot latan nanang mo agpasentro ni tatang mo duwa da nga rod. Maneho ni tatang mo so nagmaneho. Kada iso kadwa nga karga kada kita iya pagpakanda ti manok kanda dumot pa nga dinguan. Dito mo naman tanong na yung miti pag-yamyaman ng miti kapsat ko, agsipot na talaga namin pinsanan. Na nagsublinti dati ngalin na ilo, ayat kan ragsak, dagit na ganak kadaka. Dito nga rin manong na yung miti pagkasalita, kanagyaman naklaw na ti anos mo ng urnos, kalpasan nga insan kayong ka, ti Italiana. Thank you, itilaing mo nang ipasa. At sabay ko mga, tadamat na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarimingan ti biyag, kadagiti padak kadim nga kanagbuya. More power to your program, anong and God bless. Tuoy nga dagyaman nga pagayam mo, June.
Kaya manaking ka Diyo, iting ka pa nagsurat.